Saan ang punta mo, Day? Ba't iba ang amoy? Ihi to ni Tami. Ihi ba ito ni Tami? Good morning, Philippines! Good morning, guys. Nagising ako sobrang aga. Mga 4 o'clock. Ano na ngayon? 4:40 na. So, 4:40 ng umaga, nagising ako dahil may umiiyak sa labas. Hindi ko alam, hayop ba yun? I don't know. So, gustong lumabas itong aso. Pinalabas ko, pero bago ko sila pinalabas, nag-survey ako sa palibot. Nagdala ako ng flashlight. Lumabas ako, pumunta ako sa front. And then, I turned the light on dito sa side. So, yun. May umiiyak sa labas. And then, si Roxanne Misty, pinalabas ko guys kasi gustong umihi. Anyway guys, balik muna ako matulog. Kinuha ko ang aga. Natakot ako kanina. Sabi ko, sino yung umiiyak? Para man yung, ano man yun, bata or hayop. So, para akong baliw, I open the window, and then I listen. Good morning, everything. Ngayon, guys, oh my God, may hinahanap ako. Hindi ko mahanap. Saan yun kaya naglakad? Honestly, kanina pa yan si Inday Garutay, guys. Good morning. Si Inday Garutay, pinalinis ko. Ay, it's right here. Oh my God, I've been looking for Inday Garutay. Look, na-stuck siya doon. Hindi na siya makalabas. Okay, come here, Inday. Kanina pa ako, guys, palibot-libot punta ako sa buong, dito sa buong second first floor. Andito lang pala nagtatago sa likuran ng bulaklak. Adoy, sabi ko, nasaan na yun si Inday? Baka na ano na yun, kinuha ng alien. Kinuha ng alien. I am ready. Actually, ready na ako. Natagalan ako, 12:22 na hindi pa ako nakaalis. Busy din, I think, si Lloydie. I think, 12:30 na ako alis kasi baka busy yun. Nagluluto daw siya eh. Ano ba tawag nito? Kausap po si Tami. Sabi ko, kausapin na lang kita mamaya, honey. Honey. Kasi honey, nalibang ko. Gusto kong malibang. Sakit yung tiyan. Dili ko katai. Magdala lang tayo. May candy naman ako. Let's see. Dalhin ko tong GoPro. And my baby Roxy is always sad. Always man na sad, baby. Baby. Come here. I'll give you Bonsi. Come here. Bonsi is not gonna help. I want you here and I want you to bring us. Yes, gusto niya sa mama. Yung kapitbahay is, ano sila, nag-start sila, nag-open ng mga swimming pool nila. Yung swimming pool ng isa is sobrang, green. And then, maglilinis na naman yan sila. Lagyan ng chlorine. Map, gano'n. And, ako naman, wala na akong gawain. Well, actually, meron pa, magpipaint pa sana ako. Pero, hindi na pwede. Kasi, aalis tayo. Baka mamaya, kasi, maganda naman magpaint kahit ano. Kasi, mamayang hapon, matagal nang matagal mag-brown out. Matagal magdilim. So, kaya makapag-ano talaga tayo. So, yun. GoPro lang yung dadalhin ko, guys. Hello, guys. Alis na tayo, guys. Naninibago ako sa sasakyan. Yung brake kasi iba. I mean, yung sa akin, yung sasakyan ko is kaunting tap mo lang sa brake. Yun na, mafe-feel mo na yung brake. Mafe-feel mo na yung brake na talagang nag-ano siya, nagbre-brake. Ito talagang ipupush mo talaga para lang mag-brake. Sa yarn. Hi guys, andito na ako guys. Natakot ako itong sasakyan ni Tami. So, kapag may kapag may parang libaong na siya, na tawag nito, Sus, natatakot ako. Kaluka naman itong sasakyan ni Tami.
So ngayon si Lloyd hindi niya alam na ito yung gagamitin ko. So i-film natin siya kung matunton ba niya yung sasakyan. Sabi ko, punta ka lang sa itim na sasakyan. Sabi ko sa kanya, itim talaga. At saka ang daming mga ano dito. Teka muna, asa na si Lloyd eh. Tinitignan ko siya kung kailan siya lalabas. Dito I think makikita. Sabi ko, itim na sasakyan. Andun siya. Itim sana siya. Hoy! Hindi niya alam kung saan papunta. Kaloka. Saan ang punta mo, Day? Oh my God. Dito na siya, guys. Ano ba to? I think unlock naman yan. Ay, ginoo ko. Ang daming ano dyan, uy, mga chichiburitsi sa daan. Sabi ko, kasi natingin ako, sabi ko, pero parang sabi ko sa kinitami yun, pero hindi, sabi ko hindi yung Pinagamit ko sa kanya yung sa akin kasi palagi siyang travel ba. Mas ano yung sa gas kasi. mas Matipid. Okay, kaysa dito sa malaki. Oo. So ano na? Ano itong sasakyan maingay kapag na ano sa ano yung ano ba yung ano sa daan? Nagdala ka ng color ng buhok mo? Nagkulay ka? Nagkulay ako na, tignan mo. Ay, hindi masyadong hindi ano. kasi sobrang dark kasi yung buhok Hindi ko mo. inuubo siya, be. Bakit? Ano yung, kasi trinay ko lang muna kasi ayoko baka mamaya kasi bigla tapos yan, ano lang, gusto ko lang kasi yung medyo mag-light lang siya. Tapos pwede naman siya ulitin after 2 months. Oh, pwede? So yun, sabi ko, try ko, kasi trinay ko lang naman yung kung maganda yung kulay eh. So guys, hindi kami nakapunta sa ano, sa Asian store. Kasi yung sa Asian store is walang ka-parkingan talaga. As in din na di talaga yung parking. Ang ganda ng panahon din, no? Hindi na tayo naka-sweater. At saka kinagat-kagat inano ako ng pusa. Tignan mo yung kamay ko. Anyari? Si Dimples kasi animalis. So magpunta na lang kami dito sa warehouse outlet. Dito na lang kami. Sayang, ay wala pa naman akong sardines at saka century tuna, be. Pwede mo akong balikan siya. Mamaya pagkatapos dito, baka mayroong parking. Pag wala talaga second yan, uwi na. Uwi na tayo. Malapit naman kasi tayo dito. Takbo, be, takbo. Dapat may second chance tayo. Wala nang third, no? Okay guys, dito na lang tayo sa dollar store. Maghanap tayo kung anong mabili natin dito. Tayo din mamingwit. Mingwit lang. Mamingwit din ba sa inyo? Oo, tadpo. Wala, may mga kalo sila. Ano hanap mo, be? Gusto mo nang magtanim, be? Farmhouse. Anong hanapin natin? Ano to? Para saan to? Ay, sa garden, oh, be, oh. Mga sa garden ba? Meron pang garden dito, oh. Hanap tayo, be. Maghanap ako ng scratch. Pang scratch. Sa likod. Parang Pilipinas lang, di ba? Oh, be. Gusto ko yung ganito, be. Ay, ako rin din. Dali, dito, oh. May mga size ba to? Ang laki naman, ay. Napa-shopping tuloy. Tuloy kami dito. Gusto ko yung ganito. Mahaba. Sa'yo. Hindi ko lang yan. Yan tayo maganda siya. Be, oh. Be, bagay ito sa'yo, be. Kasi din ito sa'yo. 3, 4, 5. 3, 4 na. Ako 7 man. Pangit. Maganda, oh. Bakit sayang kung pwede mo nang bili? Hindi, sayang 3, 4. Ano ako? Magkano ba to? 15? $5, be. Ba na tayo pwede? Bili tayo, be. Sige, bili lang kami dito, guys. $5 lang pala. Naka-leggings ako. Okay, sige. Pwede tayo dito? Kaya sa akin. Anong yan?
Dito, nilagay mo 6 ba? So that means hindi din ito kasi sa akin. So ang lalaki na natin pala. Ako lang pala. Hindi kasi siya hindi kasi siya garterize. Oh, dito 7. Ang laki din ng 7 at 8. Alam mo lang yun din malaki. Pang bata man ito talaga, guys. Pang bata talaga. Pambata ito. Maghanap lang kami dito kasi ang mura. $6, $5.99. Oh, maganda yan, B. Itong color na to, bagay to sa'yo, B. Mas lalo kang puputi. Saan siya made? Huh? How much? 8. 8. Bakit nagro-roll? Ang dami. Ito, $6 lang ito. At saka, hala, B. Gustong-gusto ko to, B. Paano ito? Bakit ang laki? Gusto ko to. Parang uniform. College ba? Uniform ba tayo? College. Dito, may pantalon dito, oh. Magkano tong pantalon nila, be? May presyo ba? Hanapin natin. $14. Hala, nice, be. Na, mulag ang liit niyan. Magkano, be? $10, uy. 10 lang. Ha? Yung nabili ko, mas mura to. Bili tayo, be. Anong size nito? Sando? Parang Hello guys, nakabili kami guys, nakahanap kami ng Banana Republic na ano. Look, ano oh. Ha? Asan ka? Yan, Banana Republic na ano, ganito oh. And then yung isa din, look. Pakita ko sa inyo mamaya ha, mag-haul tayo. Anyway guys, napabili guys, naluka ako kasi akala ko si Lloyda yung mas malaking gasto. Ako pala. Di gusto ko yung ganyan bilog. ay oo. Diba? Ay, naku, ayaw ko na Lloydy. Ang tagal ni Lloydy nakahanap. Akala ko siya yung maraming nabili. Sa likod, be. Okay lang. Dito, oh, ipasa mo yung sa akin dyan. Oh, meron dyan ano dyan. May? Ito, sa kamay. Oo nga pala. Oh my Akala God. mo sobrang dami ng sakin. Oo. Ang init. Di saan? Yan dyan. Ay, ito. Oops. Ba't iba ang amoy? Ihi to ni Tami. Ihi ba ito ng tama? Okay, hold on, be. Bukas ko na to. Yes, kasi mainit na. So punta tayo sa Filipino store guys kasi hopefully may parking na doon. Taluka. Tinawagan ka na? Hindi. Ang bango. Pakisabi kay Tama yung ihi niya mabango. Ay, pag-ibig. Tami yung, bakit yung ihi mo Tami mabango yung sa amin na panghi? Okay, Akala mo ako madami yung nabili mo. Akala ko talaga ikaw yung pinakamaraming nabili talaga. Kasi ang tagal natin doon. Doon lang tayo sa place lang ngayon, di Si ba? Lloydy, ang tagal nakaano doon. Dami na natin gamit na almost parehas, no? I mean, mga damit-damit, yun. Ang dami sa McDonald's, oh. Saan? McDonald's line. Ay, oo nga, no? Hindi yan eh. Nandibago ka sa taas ng sasakyan. Oo, masaya ako sa ganito. Oh, maganda yung mataas talaga. Kasi feeling ko ito yung Makikita mo lahat, diba? Tapos ang gusto ko pang sakyan, Mini Cooper. Oh, sobrang liit. Oops, stop. Diyan ka lang, pare. Huwag kang mag-ano, Daming loko-loko. balbas ni pare. Balbasido? Nakakiliti ko. Sabi doon kay Mark na, pwedeng magbalbas ka, Mark. Ay, hindi pwede. Sinabihan ko siya talaga. Kasi di ba may balbas si Mark?
So anyway, be. So next time, hindi na tayo mag-shopping, oy. Hindi na talaga. Ayaw ko na. Mapagasto ako sa'yo. Ikaw pa talaga dahilan. Binitbit mo ako dun, di ba? Oo. Oh, look at B. I like it, B. Look. Oh. Yun yun. Sabihin mo kay Mark, di ba gusto niya ng bike? Yun na, B. Hindi ka madisgrasya. Kasi, ano, Tatloan. 3 wheels. Sa atin, pag binuksan mo yung ano, pag nagpahangin ka ng mga isang oras, itim na yung ilong mo. Sa Pilipinas, guys ba? Grabe yung pollution. Ha? How you say it, be? Pollution. Pollution. Pag uwi mo sa bahay, yung ilong mo para nang Oo, ganun may yung silalim. uling. Oo, and then yung mukha mo, pag ganunin mo, mapipil mo talaga na madumi. Di ba? Polluted na masyado sa ano. Sa Maynila lang naman. Pero No, sa kahit saan, be? Polluted na sa mga syudad-syudad. O, sa mga syudad polluted. Oo, sa mga city talaga. Doon. Maganda ba yung tindahan doon? Oo, mas maganda, mas malaki. Malaki. Sobrang laki. Hala. Okay na yan. Fights na, di ba? Naka-parking ako, guys. Look. Oh my goodness. Kinakabahan ako. Laki-laki ng sakyan. Ang lilit ng nalay ng sakay. Malayo pa rin tayo sa ano. Wala na ba? Wala na, be. Kahit mo na apritada. Wala na. Dito na kami, guys. Nakahanap talaga kami ng parking. As in, wala. May-ari, guys. Kompleto halos. Mas marami sa New Jersey. Pag pumunta kayo ng New Jersey, i-vlog nyo rin yung store namin doon. Meron kayo doon na. Naka-open na nga tayo, di ba? Oo, last year. Last year. Sa Meron na Philippine sila. Bird House. Ano? Daly City, malapit sa Max. Marami sila doon. Yaman na ito. Marami sila doon kasi ano doon, 7 days. Tapos alam ko ng umaga open. Galing kami dito ng Monday. Kasi dapat dadaan ako dito. Anyway, guys, dito na naman kami, guys, sa ano natin, sa show. So, welcome to my show, Lloydie. Again. So, kain tayo. So, bumili kami nito, guys. Pakita Asan ko. yung sa akin? Hala, asan yung sa'yo? Kalok ka. So, may utang na naman ako kay Lloydie. Ang problema nito, bikunin, kain mo to isa. Pwede din, kainin mo yung dalawa. So, iwan ko itong sasakyan, kasi mainit. I-open ko to, ha? Favorite ko to. Sabi pa nila, wala daw silang ice. Kunti lang ice. So, anyway. So, bumili kami ng bicho-bicho. I don't know kung anong pangalan yan. Basta picho-picho. Pag yung pupunta ako, ito lang nabibili ko dyan. Ba't hindi ka bumili ng iba? Hindi mo. Try natin next time, babe. Malinam-nam to, eh. Teka muna. Kain ba? Sige na, pwede natin kamayin. Sorry, be. Oy, pwede ka magsilupin kunin, mag-ano ako. Ay, hindi na pala mainit. Hindi na pala mainit. Hi guys! I am home! Bahay na po tayo. So, ito yung nabili ko guys. Ipakita ko sa inyo ha. Ipakita ko sa inyo. Ito guys, Banana Republic. Oh my God, ang saya ko guys. Ang ganda ng tila guys. Grabe, hold on. Diba? $25. $25. Kung sa tindahan mo to mabili, ang ganda ng tila. Grabe, ang kapal. So, kung sa tindahan mo to mabibili, mahal siya. So, yun. Doon tayo sa warehouse kasi yun. So, and ito, same thing.
Mas makapal yun siya. Ito siya pang maganda lang sa mga, ano, look. Maganda ito din. Suotin natin ito. I-try natin. And, shirts, $5. $25. The same tag. Yun siya. So, maganda na yun. Ito, $10 pala ito, guys. Akala ko 5. Look, maganda yung ano, $10. Yung isa doon nakuha ko itim. $5 yun siya. Pero sabi ko, marami na akong itim. Puro na lang tayo itim. So, mag-iba na naman tayo. $10. And then ito, sabi ko, pinag-isipan ko to ng matagal. Kasi, as in, pinag-isipan ko, sabi, bibili ba ako nito? Kasi, maganda siya kay itim. And then, yung tila niya is, hindi rin, okay lang. And then, nakakuha din ako ng palda. Look. Sana, kasya ito, guys. Kung hindi ito kasya, hindi ko alam kasi hindi siya. At saka may butterfly pa siya, guys. Look. Palda siya. Suotin natin. Mamadya. And then ito, hopefully din kasya. Kasi I don't know. Ito siya is $5.99. At saka itong palda, $10. Itong itim is $7.99. Kasi ang daming magaganda doon. May mga pang-winter na mura din. Sabi ko, wag na eh. Balik na lang tayo doon. Ito din, nagustuhan ko siya, look. I-tie mo lang siya ganon. $10 din ito. Ay, bumili din pala ako, guys. Ano to? $2.99. Kamisuta. So, ito na siya. Look. Diba, maganda siya, look. Look. So, okay siya, diba? Pero, ito din pantalon niya, look. Pantalon. Ano siya? Yung ito. I don't know. Mag-heels na lang. Okay na. Diba? Gano'n, no? So, maganda naman siya, guys. As in, ang dami ditong ganito. Ano, size nito is 6, 7. 7 and 8 size. Ito siya. So, maganda siya. Uy, ginoo ko. Ginoo ko talaga, diba? Ito siya. Pwede itong ganito. Insert. Hi guys, ito na siya guys. Diba? Look. Diba? Ang ganda. Ang gandang tignan. Nakaano talaga. Parang ang social naman ito. Ang ganyan. Ang social naman. Social naman ito. Ang ganda niya guys. Look. Yung tiyan natin ba? Hiyak-hiyakin natin. Mag-sandal, mag-high heels, you know, parang ang taas ng takong ganun. And then tingin ito. Or shirts, diba? Naka-shirts. Yun. Nagustuhan ko at ito din blue. Hold on guys Look, itong blue. Oh my God, ang ganda guys. Look, diba? Ang ganda. Naganda na ako. Oh my God. Gusto ko itong mga ganito. Look. Buti na lang. Nakita talaga ito ni Lloydie. Sabi ko, oh my God. Tignan nyo naman yan. Look. Para tayo, bus ba? Bus! Para bus! Bus pala. Hindi pala bus. Hala, bali. Sa likod pala ito. Oh my God. I like it. I told Lloydie, oh, wak-wak. Look. Okay na siya. Para ito, pag may slacks ito, okay na to. $10 lang. Murang-mura. Gusto ko siya, guys. Look at this. Chiri. Stretchable din siya. Maganda. At saka may butterfly pa, di ba? Okay naman siya, guys, di ba? Look. Okay. And then, itong pangbahay ko, tignan natin. Look. Okay naman. Oh, maganda ito pangbahay talaga, oh. Maganda siya pangbahay talaga. So, yun yung mga nabili natin sa tindahan. And yun, daming mura, guys. Yung nabili ko sa Filipino store, ipakita ko rin sa inyo. Nakabili ako ng pandesal. And ito, kopi ko. Na-try ko to sa Pilipinas, yung andun kami ni Tami. Palmolive na shampoo. 3 sardines. And then, 2 regular na century tuna. Wala silang yung calamansi, wala. 2
magisabor na kalamansi din. Maglaba ako, labhan ko lang ito guys kasi alam niyo na, madumi. Galing sa ano, ang daming humawak. And yun, nasayahan ako sa nabili ko guys. Mas maganda pa talagang mag-shopping sa mga mura-murang tindahan. Lalo na sa warehouse kasi makahanap ka ng magandang quality and hindi pa siya mahal. Buti na lang hindi kayo nabasa. Nakalimutan ko na andun pala kayo. Tignan nyo, nag-park ako sa sasakyan ni Tami. Naka-forward. Sabihin na naman niya, no? Takot ka talagang mag-backing. It's 7:30 na and hindi pa ako kumain. And ubo-ob ko na ubo. I'm going to end this vlog. Salamat guys sa panonood. And yeah, salamat. So, i-end ko na itong maaga kasi wala naman akong ganap din. Magpahinga lang ako. Si bye-bye. Si bye-bye, bebe. Si bye-bye to them. Bye. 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 Yeah, bye. I love you. Anyway, guys, bye. Good night.